sa threats and promos natin sa para sa Pinoy District. Walang pinatibay ng Grab Workers sa Promos. Narito na ang kalahating oras na paghatid ng pinakahuling balita sa oras na ito. Aksyon Radyo, Balitang Hali. Lunes hanggang Sabado, Aksyon Radyo, Balitang Hali. Narito ang iyong tagapagbalita. Isang maaksyon tahaling muli sa inyo lahat mga kaibigan. Araw ngayon ang August 4, 2016. At sa pagpatuloy ng ating pagbabalita, unahin natin ang ulo ng mga balitang yan. Pero nagsasabi po kami na ito ang inyong balitang hali. At ang kasama natin sa Master Control, si Aksyon Conrad Alvarez. At kami naman, ang inyong mga tagapagbalita. Ako pa rin po, Aksyon Ramil Tamay. At ano naman si Aksyon Ray Fernandez Ortaloza alias Mr. Ray. Sa detalye ng mga balitang yan, unahin natin ang mga lokal na kabalita, protektahan ang mga Dagupeños at alagaan ang kapulisan ng Dagupan. Yan ang habilin ni Superintendent Abrahano sa papalit sa kanya. Samantala, agresibang kampanya sa illegal na droga at iba pang kriminalidad sa Dagupan ipagpapatuloy ng bagong officer in charge. Mga farm equipment ipinagkaloob naman sa mga magsasaka sa bayan ng Santa Barbara. Sa Rodeo Community Hospital, magiging 25-bed capacity na. Itong pangkapulisan naman, dating SK Federated President, nahulihan ng illegal na droga. Drug den naman sa Dagupan, sinalaki ng mga pulis, 5 katao, arestado. Sa ating bansa naman, laban sa droga, hindi krisis kundi gera. Yan ang sabi ni Duterte. Samantala, 27 local executives sa droga target na ni Bato. Sa ibayong dagat, mahigit 20 tao nawawala sa gumuhong tulay sa bansang India. Sa ulo naman ang ating balitang showbiz, Rafa May, buntis na. Mga fans na to, ilang taon na ba ito? Hindi pa siya menopause. Sa balitang pangkalakasan naman, Pinoy athletes hinangaan sa suot na barong. Yan ang ulo ng mga balita natin matutungin ngayon sa Aksyon Radio Balitang Hali. At ngayon, punta natin ang detalye ng mga yan. Una sa balitang panlugal, inihabili ni Police Chief Superintendent Christopher Abrahano sa kanyang kahalili ang mga Dagupeños at ang pwersa ng buong Dagupan PNP. Sinabi niya kay Police Superintendent Neil Niro, ang bagong officer in charge ng Dagupan PNP, na kailangan niyang protektahan ang mga Dagupeños at alagaan nito ang buong pwersa ng kapulisan ng Dagupan. The incoming officer in charge of the Dagupan City Police Station will rest in the knowledge that he will be leading the best policemen and women in Northern Luzon, if not the entire country. The men and women of this multi-awarded unit are highly capable, motivated, dedicated, and people-oriented. Take care of them. They will be with you from hell or high water. The people of Dagupan City are peace-loving lot. But can compare to the support of the local government unit, the Dagupan City, led by Mayor President Fernandez, who has led us by example. Yan ang pahayag ni Police Superintendent Christopher Abrahano. Kahapon, ang isinagawa ang formal na turnover ceremony sa Chain of Command ng Dagupan City PNP. Isinagawa ang turnover ceremony sa CSI Studia at pinangunahan ito ni OIC PNP Provincial Director, Senior Superintendent Roland Oliver Lee, at dinaluhan ng halos lahat ng miyembro ng Dagupan City PNP, Dagupan City officials sa pamumuno ni Mayor Belente Fernandez, mga department heads, NGOs at iba pa. May handog pang video presentation ang LGU hindi naman sa mga achievements ni dating Chief of Police Christopher N. Abrahano. Sa kanyang mensahe, ipinarating ni Abrahano ang taos-puso nitong pasasalamat sa napakalaking suporta na ipinakalob sa kanya at sa Dagupan City Police ni mismong Mayor Fernandez. Mayor Belente, in behalf of the Dagupan City Police, I would like to take this opportunity to extend our heartfelt thanks to the inspiration, guidance, support, and concern that you gave the men and women of the Dagupan Police. I will not forget that you never abandoned me in some of the most trying and challenging times. Salamat po sa pagtitiwala, hindi ko po.
Hindi pinabot niya ang pasasalamat sa kanyang mga tauhan na niya kailanman ay hindi siya biligo. Dadalhin daw niya ang mga lala at mga pinagdaanan nila sa pagganap sa kanyang tungkulin sa Dagupan. 3 taon at kalahati na natiling COP o Chief of Police ng Dagupan si Abrahano. Ngayon naman ay sasailalim ito sa schooling na inaasahan abutin ng 1 taon. Matapos ang mensahe, sumunod naman ang pagbasa at paglagda nito sa relinquishment of office. Sinundan ng reading and signing ng assumption of office ng bagong OIC Chief of Police, Superintendent Miro. Anya, malaking hamon para sa kanya na pamunuan ng Dagupan, pero gagawin daw ito at gagawin daw niya ang lahat upang gampanan ang mandato na pamumunuan at binigit din na malaking karangalan ang pagtalaga sa kanya na mamuno sa Dagupan na pinapangarap ng halos lahat na ng police officers na pamunuan. Samantala, ikinagalak naman ni OIC Provincial Director, Senior Superintendent Ronald Oliver Lee, ang nagawa bilang hepe ng Dagupan ni Abrahano. Ang suporta daw na pinakita ng mga opisyal ng Dagupan ay patuloy na hindi basta-bastang hepe ng pulisya si Abrahano. Sa mensahe naman ni Dagupan City Mayor Belente Fernandez, kulang pa ang pasasalamat na maibibigay sa tulad ni Abrahano. Sa sipag nito, sa pagpapatrabaho at dedikasyon sa pagsugpo sa ilegal na droga, marami silang may pakulong ng mga drug pushers. Aktibo sa lahat ng mga programa ng Dagupan at laging nakapagbibigay ng matalinong mga suwestyon, ani Fernandez. He was my pillar in the maintenance of peace and order. Whenever there were big events, I relied on the PNP chief to ensure he always had brilliant suggestions in order to make the city events grandiose or yet safe from harm. I dare say that this weak conviction that criminal peace has returned the citizenry's faith in the police. Yan ang pahayag ni Dagupan City Mayor Belente Fernandez. Kaugnay pa rin sa naturang balita, siniguro ni bagong OIC Dagupan Chief of Police Superintendent Neil Miro na ipagpapatuloy nito ang walang puknat at mahigit na kampanya o mahigpit na kampanya ng PNP Dagupan laban sa ilegal na droga at iba pang mga kriminalidad. Ipinahayag nito matapos ang isinagawang turnover ceremony kahapon sa kanya bilang bagong hepe. Aniya, matagal na rin itong pangarap na mapuksa ang iligal na droga hanggang sa pinakamababang level. Pagsisikapan daw nito at ng kanyang mga tauhan na sumpuin ang iligal na droga sa lungsod sa pagkipagtulungan na rin ng lahat ng sektor. May inihanda na raw silang mga programa kung paano tutuldukan ang laban sa iligal na droga. Isigapan po natin ang kampo ng ating kasamahan sa Dagupan City Police Office na ibabagat at pinakalakas mapapakangkas. And we conceptualize the Dagupan City Police Office program of IEDS, which is the Aksyon Radyo or tuldukan ang droga salot sa Dagupan. Ito ay sa pagtutulungan ng mamamayan, pagtutulungan ng kapulisan, at pagtutulungan natin lahat. Nananatili pa rin niya ang pagpapatrolya ng mga pulisya sa Dagupan upang protektahan ang kada Dagupenyo. Naniniwala naman si Miro na hindi magiging mahirap ang pagsugpo ng iligal na droga dito sa lungsod. Itutuloy din ito ang programa na ipinatupad ni Abrahano bagamat mas titriplihin pa ang trabaho. Dinala naman nito ang mga drug pushers sa Dagupan na bilang na ang araw nyo. Dating namuno sa Pampanga Police si Miro at nagsilbi din sa Civil Aviation Group. Samantala, payo naman sa kanya ni OIC Provincial Director Ronald Oliver Lee na kung hindi mahigitan, pantayan sana nito ang mga naging trabaho ni Abrahano dahil napakalaki ng inaasahan sa kanya ng mga Dagupenyo. Ayon naman kay Mayor Belen Fernandez, sa pamumuno ni Miro, muling aasahan Dagupan City na ibibigay din nito ang lahat ng kanyang makakaya upang maprotektahan ang lungsod ng Dagupan at maging ng mamamayan nito. Asahan din nito na hindi siya nag-iisa dahil ipagkakaloob din sa kanya ang kinakailangan nitong suporta sa pagganap sa kanilang tungkulin. Mahigit sa 10 turnover ang ginawa sa mga local police stations ayon kay PD Lee. Subject for evaluation sila matapos ang 3 buwan kung sino ang hindi nag-perform
ay mapapalitan. Ililipat naman ang iba dahil kailangan ng may advance ang kanilang career. Samantala sa pagpapatuloy naman ng ating pagbabalita, pinasakamay naman ngayon sa mga grupo ng magsasaka sa Barangay Loet at Matik-Matik sa Santa Barbara ang ilang mga kagamitan para sa kanilang pagsasaka. Mula naman ito sa bottom-up budget project ng DA na una nang hiningi ng mga magsasaka sa pamamagitan ng provincial government noong pangtaong 2015. Pinamunahan ni DA Region 1 Director Valentin Perdido ang turnover ng mga kagamitan kasama si Governor Amado I. Espino III, Mayor Carlito Saplan at iba pang mga opisyal sa bayan. 4 na mini 4-wheel tractor, 10 unit naman ng water pumps at combined harvester ang ipinasakamay kay Raymond Quinto na siyang kinatawan ng Farmers Association sa dalawang nabanggit na barangay. Panawagan naman sa kanila ni Governor Pogi na ingatan mabuti at gamitin ng tama ang mga ibinigay sa kanila ng national government upang mapalago pa ang kanilang pagsasaka. Siniguro din ito ang tuloy-tuloy na pagtulong sa pangangailangan ng mga magsasaka. Ganito rin ang panawagan ni Mayor Saplan na taos ang pasasalamat dahil sa malaking tulong nito upang mapalago ang farm produce ng mga magsasaka sa kanilang bayan. Matatandaan na kamakailan lamang nag-courtesy call sa Gobernador ang mahigit na 300 magsasaka at Irrigators Association officers ng Santa Barbara. Dito, napag-usapan ang pagsasagawa ng Farmers Festival sa Agosto 23 hanggang 24 na umano ay susuportahan naman ni Governor Espino. Sa kabilang dako, ginanap din ang turnover ceremony ng mga electronic business permit and licensing sa lokal na pamahalaan na pinamunahan naman ni DTI Provincial Director Peter Mangabat. Gagamitin ito para sa pagpapaibayo naman ng serbisyo sa pagproseso ng business permit and licensing sa LGU. Pa rin ang ating balitang lokal ay tinutulak ngayon ng mga non-government organization ang itinutulak ngayon ng mga non-government organizations ang pagkakaroon ng permanenteng tanggapan ng Anti-Drug Abuse Council o tinatawag na CADAC sa ilalim ng Office of the City Mayor upang lalong mapalakas ang kampanya laban sa illegal na droga. Ang panawagan na ito ay ginawa ng mga miyembro ng mga pinuno ng mga universidad, kolehiyo at mga opisyal ng mga paaralan sa isinagawang kauna-unahang pulong ng reorganized CADAC na mismong pinangunahan ito ni Mayor Vilente Fernandez. Nanawagan naman si Atty. Limuel Astadan, miyembro ng CADAC sa mga lokal na opisyal na gumawa ng ordinansa na bumubuo ng permanenteng CADAC office na magsisilbi bilang implementing agency sa lahat ng anti-illegal drug abuse programs. Sinabi niya na ang pagpapatuloy ng programa sa anti-drugs ay importante. Si Astada kasama ang 7-Day Adventist ay nagsusulong sa kampanya ng SAD-Free Dagupan na nagtutulak naman ng laban kontra sa paninigarilyo, pag-inom ng alak at illegal na droga. Negatibo naman sa paggamit ng illegal na droga sa mismong San Carlos City Vice Mayor Julier Ayoy Resuello. Resulta ito ng drug test na isinagawa sa kanya sa lalawigan ng La Union. Kung siya itong nagpa-drug test para daw patunayan sa lahat, lalo na sa kanyang mga kritiko na hindi siya gumagamit ng illegal na droga. Kaugnay nito, inasahan niyang tumigil na ang kanyang mga kritiko sa pag-ugnay sa kanya, lalo ng pamilya niya sa illegal na droga. Nagkakakot din daw ito para sa kanyang kinagkaligtasan, lalo na at maigpit ang kampanya ng gobyerno kontra sa illegal na droga. Samantala, isang hakbang na lamang ay makakapag-upgrade na ang operasyon ng Pusurubio Community Hospital dahil mula sa 10-bed capacity, tataas na ang operasyon nito sa 25-bed capacity sa tulong naman ng Provincial Resolution na ipinasa ng Sangguniang Panlalawigan. Sinabi ng may akda ng naturang ordinansa na si Board Member Jeremy Ahereco Rosario ng ika-4 na distrito ng lalawigan ng naturang improvement ay may kaugnayan na rin sa nagpapatuloy na programa ng provincial government sa pamumuno ni Governor Amado I. Espino III upang makapagbigay ng dekalidad na health service sa bayan. Matapos na aprobahan ng Provincial Board, inendorso na sa Department of Health ang aplikasyon sa lisensya ng naturang ospital para makapag-operate
sa 25-bed capacity nang sa ganun ay masimulan na rin ang pag-upgrade sa health facility. Sinabi ni Dr. Alfredo C., ang PCH Director, na nadaragdagan na ang bilang ng mga pasyenteng kanilang siniservisyohan. Umpisa pa noong 2015-2016 na tumaas na sa 200% mula doon sa iniimplementa at inautorisang bed capacity. Ang Pusurugio Community Hospital ay isa sa 14 na ospital na pag-ari at pinapatakbo ng provincial government. At sa uling bukso ng balitang panlokal, sama-samang nagtanim ng coconut seedlings ang mga lokal na opisyal sa Dagupan City, department heads, mga empleyado, barangay officials, NGO at mga estudyante sa Dalampasigan ng Tondaligan Beach. Bago ito ng Mitigation and Climate Change Adaptation Program ng Dagupan City Government. Malaking tulong daw kasi mga ito kapag lumaki na dahil magsisilbing proteksyon laban sa storm surge. Bukod pa rito, magkakaroon din ng pagkakakitaan ng mga residente kapag namunga na ang mga nyug na ito dahil maaaring na ito ibenta. Target ng LGU Dagupan na makapagtanim ng 10,000 puno ng nyug sa lungsod ng Dagupan sa loob ng 3 taon. Yan ang kabuuan nating mga balitang panlokal. Mamaya, ipamanghani ng mga balitang ating alamin, makaraan ng ilang paalala. Mga misis, good day na sa damit mansa dahil narito na ang Pride Bareta with stain-away formula. Maputi ang labada at matipid pa dahil matagal matunaw ang bareta. Pride Bareta with stain-away formula. When you use Pride Bareta, with stain away formula, goodbye ang kumigmanta, sinang magpapaalam na, puti ng labada, ang bago-bago tipid kasi matagal matunaw ko, ang dami ng malalaghan ko. Goodbye kumigmanta, hello Pride Bareta! Pride Bareta, gawa ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS! Introducing New Heaven Economy Baby Diaper. High quality sa presyong economy. Kapakan ng kapa, sana di mahal. Kapakan ng kapa, sana may pera pa. Itigil na ang kakakapa dahil nandito na ang New Heaven Economy. Ang baby diaper na abot kaya. High quality diapers for only $4.50. May blue lock core for quick absorbency. Wala nang kapa-kapa kay baby. Wala na rin kapa-kapa ng bulsa. New Heaven Economy. High quality sa presyong $4.50. Walang kapa-kapa. Heaven Economy Baby Diaper. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. $4.50 is the SRP per piece of Heaven Economy Small by 4. Ang #1 smart dishwashing paste nasa smart dishwashing liquid na. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Malabas na aming galing-galing paghaharap sa matinding hugasin. Tanggalang sebo, tanggal bakterya, tanggaling smart dishwashing. Parami ng parami ang smart sa hugasin. Kaya #1 na ang Smart Dishwashing Paste. May double tanggaling formula. Tanggal-galing ang sebo. Tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling smart dishwashing. Tanggaling-galing sa presyong pagaling din. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Attention! Subukan ang www.heartlandmalls.com, ang pinakamadaling gamitin na online shopping mall sa Pilipinas. Palaguin ang iyong negosyo sa aming online shopping mall. Visit www.heartlandmalls.com now. Congratulations to Hotel Leduc. Dagupan City now has a new address. Discover Hotel Leduc. You need more than just a sleepover, but a fine stay. You need more than just a room, but a home away. Discover Hotel Leduc. Hotel Leduc, Lyceum Northwestern University, Taplock District, Dagupan City. Discover Hotel Leduc. Where else would you be? Aksyon Radyo. Police Report. Sa ating
pagpapatuloy naman sa daigdig ng kapulisan, inimbestigahan ngayon ng mga kasapi ng San Fabian PNP ang insidente ng pananaksak sa isang 26 anyos sa binata sa bayan yun. Ang biktima ay nakilalang si Gary Senin Icabalde, caretaker ng isang junk shop at residente ng barangay Kabaruan sa San Fabian. Sa investigasyon ng mga pulis, umuwi sa bahay pang maghapunan lamang ang mag-asawang may-ari ng junk shop na sina Maximo Malanong, Alcantara at Regina Malanong, Imaligdan at iniwang mag-isa sa biktima. Subalit, nang bumalik ng mga ito, napansin na bukas ang gate ng junk shop at agad na hanap ang naturang caretaker. Nakita na lamang nila ito sa isang sulok na duguan at wala ng buhay. Sa investigasyon pa ng mga polis, may palatandaan na binugbog ang biktima gamit ang hollow blocks at sinaksak pa gamit naman ang gunting ng hindi kilalang mga suspect. At ngayon, dumako na tayo sa detalye ng ating balitang pambansa. Nilinaw ni Pangulong Rodrigo Duterte na hindi lamang krisis, kundi isang gyera laban sa droga ang kanyang kinakaharap. Sinabi ni Pangulong Duterte ito sa harap ng mga miyembro ng Paris Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV sa Malacanang na kailangan niyang buwagin ang galamay ng illegal drugs dahil sinisira nito ang pamilya at bansa. Ayon sa kanya, hindi siya naniniwala na ang mga sumukong drug users na umabot sa 700,000 sa buong bansa ay mga gumagamit lamang ng illegal na droga kundi mga pushers na rin. Idinagdag pa ni Duterte, humingi siya ng 1 hektarya sa bawat kampo ng militar upang pagtayo niya ng drug rehabilitation centers. Muli naman iginiit ni President Duterte na wala sa bansa ang mga big time drug lords, bagkos na sa China ang iba at gumagamit ng modernong kagamitan gaya ng digital map para makapag-deliver ng shabu sa anumang sulok ng Pilipinas. Inihalimbawa pa rin ng Pangulong Duterte sa barkong nasa karagatan niluluto ang shabu at inihuhulog malapit sa Pilipinas at sasalpakan ito ng GPS para ma-monitor kung saan mapapadpad at saka sasalubungin ng mga alipores. Samantala sa latest data ng PNP mula July 1 hanggang August 3 ay umabot na sa 420 ang napatay ng pulisya sa drug operations. Nasa 5,735 naman ang naaresto at nasa kalahating milyon mahigit 572,156 na ang sumuko ng mga drug pushers at users sa iba't ibang dako ng bansa. Balitang showbiz naman, bubuhos ang mensahe ng pagbati sa sexy comedian na si Rupa Quinto, makarang ibunyag ng TV host na si Grace Lee Nadimano ay nagdadalang tao na ito. Batay sa good news post na binahagi ni Lee ay buntis na nga ang kanyang best friend na si Rupa sa fiancé nito na si Trevor Magallanes, bagamat hindi binunyag kung ilang buwan na. Unang kumalat ang mga espekulasyon na buntis ang aktres, makarang makatanggap siya ng regalong teddy bear mula sa kanyang malapit na kaibigan noong lamang nakaraang linggo. Ulit, itali ng ating balita. Sa larangan naman ng palakasan sa mga nakaraang Olympic Games ay truck uniforms at suits ang isinuot ng Philippine delegation sa flag ceremony o flag raising ceremony. Sa formal na pagtataas ng Philippine flag sa Olympic Park noong Martes sa Athletes Village ay pumarada ang 20 atleta at opisyalis na suot ang kanilang mga barong. Sinabi ni Filipino Division Jose Romasanta na siya nakaisip na ipasuot sa delegasyon ng kanilang barong para sa flag raising ceremony kumpara sa mga nakarang Olympics. Maski ang mga foreign delegates ay himanga sa pagsusuot ng delegasyon ng kanilang barong. Tinatugtog ang Philippine National Anthem habang itinataas ang watawat ng bansa. Inilagay naman ng mga Filipino athletes sa pangunguna nila 3-time Olympian Hedelin Diaz at Maristela Torres ang kanilang kanang kamay sa dibdib. Yan ang kabuuan nating pagbabalita sa Aksyon Radyo Balitang Hali sa araw na ito ng August 4, 2016. Sa ngalan nating mga kasama sa buwagang pambalitaan ng Aksyon Radyo Pangasinan, ang ating newsletter, Aksyon Davidic at Doug Tibakay, news director natin, Aksyon Violeta Bioli Valdez-Perer, ang ating station manager, Aksyon Joel Arbalong, at ganoon din sa ating kasama sa Master Control, Aksyon Conrad Alvarez. Ito kaming inyong mga naging tagapagbalita. Ako pa rin po, Aksyon Ramil Tamay. At ako naman si Aksyon Ri Fernandez Ortales alias Mr. Ri, nagsasabing hanggang bukas muli babalik ang Aksyon Radyo Balitang Hali, isang maaksyong tanghali sa inyong lahat.
Inyong narinig ang kalahating oras ng mga pinakabagong balita. Hinamon mula sa Aksyon Radyo Pangasinan News Center. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapaki-pakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakahuling balita. Pinakamainit na impormasyon para kumpleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Tuwing umaga, makinig lamang sa Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radyo 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radyo. Issue at komentaryo. Aksyon Radyo. Musika at showbiz. Aksyon Radyo. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radyo. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo 1161. Aksyon Radio ay kasapi sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang ating Philippine Standard Time, alas 12:30. Mga misis, tapusin ang drama sa labada. Mag-Pride Antibacteria. Power bula, power laban sa bakterya. Buong araw sa trabaho, maghapon naglalaro, hawis at dumi sa damit ang pasalubin niyo. May bakterya pang nagagapit dito. Nicolejala, huwag nang mag-alala. My Pride Antibacteria